ilaw. Okay. Yun no. Teka lang, kuna ko yung bike ko pre. Ano, dandahan na tayo ha. Ito, pareho pa tayo nakapula Brad. Oo, wala yan. Taxi boy 2,000 miles pa lang ito eh.
Nagaway tayo. Siguro sila sa atin. Sana nandun yung taco truck. Kaso nga na, pusok pa ako. Pero sarap ng taco truck dun eh. Napapansin mo ba yung tire sticker? Umitim na eh. Dati puti niyan. Umitim na dahil sa mga brake. Ayun o, sa harap ko. Kaya nga eh, alcohol lang siguro katapat yan eh. Walang taco truck ko sa lahat. Yes, ayan ka na. Naran. May train tayo, sundan kita. Patay nga. Wala flash. Ito lang pindutin mo yung record lang dapat. Ako yun lang pinipindot ko eh. Yan lang, sige. Yan, pindutin mo. Ayun o, sabi sa'yo. Sundan kita. Baka mo ko. Baka mo ko. Yeah, sundan. Ano na? Sundan kita. O sige, sige. Sundan mo ako pero 99 na tayo. Pare. Ayan, ilaw. Yun, pare. Pare, kamusta yung gloves mo? Kamusta yung gloves mo? Bago nga. Yes, hindi sa helmet. Di bale, pag naulog sa tiyan ko. May tayo naman tayo pag diretso. Pwede natin daanan siya. Tara, sige tayo dito. Ano na? Oo nga, ito nilagay ito eh. Baka may laman pa yan, ano?
Ito na meron din carbon fiber din oh. Dapat ganito rin kinuha mo eh. Nakuha ka. Sino nakuha mo? Dalawa? Okay. So, ganito yung nakuha mo? Oo, puta hirap. Nandyan sa'yo, wala? Anong dyan? Puta yung tibay mo ah. Puta yung iba. Nakadalawang gloves ka, Brad? Oo. Tapos yung ano, tapos yung Ducati rin. Ginagamit mo yung rear? Minsan lang. Ako ginamit ko nung ang bagal eh. Kasi minsan pag ginamit mo yung harap, baka sabagay may ABS naman to. Pero baka dumalas pag may gravel, baka madulas ko. Oo. Pero may ABS naman yan sa'yo. Ito kumagana na yung fan. Ganda ng fit sa akin ito eh. Ganda ng... Oo, ganda ng fit sa akin eh. Nakuha mo yata yung orange eh. Yung may orange and white. Eh. Ako diyan ako tumatapak lagi sa Ducati eh. Bibidyoan ko yung bike. Okay lang yan. Yun no. Hindi, lalagyan ko na to eh. Para sa YouTube ko. Lalagay ko sa tawag dito thumbnail. Sige, pray na. Alright.
We're going home, guys. That was a nice ride. Pare, ingat ka ha. Sige, ikaw din men, salamat. Sige, sige. Bukas ha, kita-kits ha. Oo, sabihin nyo lang anong oras. Oo, sige, sige, sige. Basta text tayo. Yeah, baby. That's her. V4S 2022. Ayos pare. Mag-edit na lang ako. Ayos, pareho. Para pakita natin sa camera. Yeah, baby. Okay, pare, ingat ha.